So, Wapen Kabalin, nandito po tayo sa Barangay San Roque, Florida Blanca, Pampanga. May nag-request pong hearing aid kay Lola Let Manalili. Tantaya po na. Hello, siglad ko po. Siglad ko po. Yun po ka, Neng. Salamat po, po. Medyo may nako po daraddaman. Sa ano po yung may naka rin? Ingkayla yung wanan. Ingkayli. Hindi malakas siya. Malakas siya. Na ano po yung buo yung lagyo? Malay na ako eh. Na ano po yung buo yung po lagyo? Estrelita. Lagyo. Lagyo po. Estrelito. Estrelita. Asantin na po mga lagyo. Ne po, ne? Yan pong dalaga kayo na ano kopi dito. Yan ang dalaga ko. Opo. Sunga. Sunga Manalili. Sunga. Lobo. Baluyot. Bayo. Opo. So, nag-request po yung anak yun. Hindi abroad pa. Ka-chat na ako. Nag-chat siya po. Ay, Miss Opo, may chat yan. Yan po, shoutout po kayo. Shoutout po kayo kabalanta mga chukwait na ingat kayo po lagi. Lalo na po kayo anak na Ma'am Michelle. Yan po may request kayo kayang hearing aid na po. Kapag mother. So, pila na ko pong banua? 82. Wow! Anak ko pa po, wala mo. 78 ka pa. Ay, Diyos ko, na ako. Laka na ako pagandama. Ay, panagdaman na ito. Ano yan yung session? Kumani ka balugbog. O yan pa pala yung tungkod ko eh. Oh. Talagang love na ako. Tayo. Hindi na siya pasal keto. Opo. Wala, love na ako. Tungkod oh. Ay, hindi po, binya tayo pa po yun. Yung minunang panahon. Yung anak ko pa. Yan po, daramdaman mo ka. Kalakas na. Daramdaman mo ka. Oo. O yan, ene maklak. Malakas siya. O yan, malakas siya. O yan. Kaya ka ba? Ali, o yan. O yan. Ali, daramdaman mo ko, kene. Daramdaman niyo ko po. Ayan. Wala naman. Ayan, daramdaman niyo ko. Ayan, daramdaman mo ka. Bagya. Pero mas malakas siya po yun eh. Pero yan, malakas siya. Low. Malakas siya. Yan. Oo, yan. Malakas Yan. siya. Oo. Ah, O yan. kaya mo. Yan po, di baterya yan eh. Yan, daramdaman mo kung masa... Ali, okay yan mo, pabremya ka niyan. Yan. Yan, magaling. Yan, daramdaman mo ka. Mas. Salamat. Salamat. Yan, just yan na. Yes, kaya po ka. Siklat ko. Pakyaketo na. Diyan mo na ipa-check up po. Yan. Mahal ko masalan eh. Oh. Ayan. Wow. Ilalala mo yan. Yan. Salamat. Magsalita na ka mo. Magsalita ka. Nadaramdaman na ka. Daramdaman niya. Oo, daramdaman niya. Aliya, matulaya ka niya noling niya karandam niya. Ba't kikiyak ka po? Masaya ka? Oling... Masaya ako. Dahil sawit mo ka na. Opo. Wala mo balik ka. Opo. Basta, yan pa rin sarili mo. Panalay kayo nga pong Ginoo, kumaba ka pa, yan, medyo makaramdam ng parehas. Kaya sa opening, kaya katamong hearing aid, diyang malatiyang bagay, may kasaop niya kaya ko. Kaya po, lalo-lalo na, dinenanda na ka naman tungkod niyang
Ganyan ba yung tao ko po? Di na yan ang tungkod, oh. Oh. Di mo, ne? Opo. Pero ano po nga sabi yung kay tanganak yun, yung mag-request. Kasi chupa king Kuwait. Ne? Kaya nung yan ako yan. Ne po. Ate Michelle, yung anak mo. Michelle! Oh. Michelle, yan. Pasalamat ka. Yan, mag-check ka na ako. Kakal Kenny. Minsan ni Kenny yun dito. Wow. Lang kasi kakong malugbog. Oh. Pasalamat ko, ingat ako. Malwali. Lang may karamdaman. Oh. Eh! Okay. Salamat po. Lalo na po kay Akay ni Sol Party List ka rin kaya beta mo po ne po. So, pasalamat ko po kay Ngapong Ginoo na dinenaning lakas ima at yun pabre. Nako po sana pabre ni Ngapong Ginoo ne po. At sana pakipanalangin nyo kami po ni Akay ni Sol Party List para dakal kay paaso pan kay Tiking Balento Rida Blanca. So, shoutout po ka rin kababayan tamo King Kuwait, lalo-lalo na kang Ate Michelle ne. Shoutout po kaya kayo, dakal po salamat. Pegre. At siya, ko po, nangini yan, binyeta ni kang mother. Ne, yan, makadandam na nga doon malugbog. Yan po. So, abi-abi taong po sa para kayong panyulong ning Barangay San Roque at ning Balen, Florida Blanca. Kaya abi po, dahil kaya katamong kaluguran na senior citizen ng pong PWD. Ako po yung kaya kayong pambansang konsyal, Jojo Gitog. Magpasalamat kay Akay ni Sol Party List. Magpasalamat kay Memalen. Karing Memalen po. Karing ka na akong kabalen. Dakal pong dakal salamat. God bless sa Sol at mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat po. Salamat.